Tulad ng maraming pampublikong paaralan sa bansa, hindi iba ang Del Rosario Elementary School sa Naga City sa mga paaralang problemado pagdating sa kanilang classrooms dahil sa kakulangan nito. Taon-taon ayon sa paaralan ay padami ng padami umano ang mga estudyante at inaasahan pa na mas rarami pa ito sa susunod na taon. We have continuously increasing yung population ng school. So like this time we have nasa 500 plus and possible next school year magdadagdag naman yan. Nang dahil sa limitadong bilang ng classroom, nagpapatupad ang paaralan ng double shifting classes kung saan sa isang classroom ay may gumagamit na 2 klase. Maliban rito, ginagamit rin nila ang ibang pasilidad kagaya na lamang ng pavilion. Ina-maximize namin yan. Halimbawa, yung nasabi ko kanina ma'am, meron kami dyan yung isang classroom, hinati yan sa 2 para maging functional. Kaya ang isa sa mga solusyon namin dyan, pag kaya, di hatiin sa 2. Ayon sa Second Congressional Commission on Education o EDCOM2, patuloy pa umanong lalala ang krisis sa kakulangan ng mga classrooms na tatagal pa hanggang 2028. Dahil umano ito sa iba't ibang rason na nakakaapekto sa sektor ng edukasyon, isa na lamang sa rason ay ang mga nasisirang classrooms dahil sa mga bagyo na hindi na muling nagagamit. Samantala, mayroon din namang solusyon ng Department of Education sa mga sira at kulang na classrooms. Jem Garcia, CSN.